Uy, pulahan, kamiwas oh. Kasi Ronnie oh. Tinap mo na kuya. Oh, laki. Laki. Grabe. Ano kaya, yun pa yan. Tama, yan. Yan na naman. Ah, grabe laki. Ano ka, ano to? Ay, ano? Ano yan? Ay. Ay, mayaw. Akala ko. Bumakabot sa akin eh. Oh. Akala ko mamaw. Ay, yan na naman. Ano ka? Uy, bumagay. Wala ka, laki to. Wala ka, laki to. Uy. Grabe. Grabe. Oh. Share the blessing ito mga to eh. Manuling ko lang ito. Katinis ko lang yung akin. May Pasig River muna ulit. At maganda na talaga dito mga to eh. Mga nakarang araw, kahapon, ganda dito. Tapos si Kuya Juan nandun. Kuya, good PM po. Wala si Kuya Friends mga to eh. Mga to yung gamit ko. Tuhok with floater. Dito lang tayo mga to eh. Kukuha lang tayo pampulutan. Pampulutan talaga. Dalawang pamiwas gagamitin natin mga to eh. No? Tapos ang oras natin 4:30. 4:38 pala. May 8 pa yan mga to yung hapon. Kasi yung nakaraan na pag-harvest din dito, maagang-maaga tayo, naka-harvest tayo no. Ano yun? 5:45 ng umaga. So ngayon naabutan tayo dito, magpapaabot tayo 6:30 PM. Ayan na mga to yun. Pinakaganda mga to yun. Yan na to yun. Kita na. Yan na mga to yun. Yan! Lak na to. Ala ka. Grabe. Oh, di ba mga to yun? First cuts kaagad. Kuya. Naka first cut na tayo. Ganun lang dito mga to yun. Kakatapon ko lang. Ano, kabiwas. Oh, yan na si Kuya. Si Kuya. Nakakuha na. Kuya Friends. Yan. Talaga. Narakami ni Kuya. Tigisa na. Ay, yun lang. Ayan na naman. Uy, soyo. Ay, mga to, may pere oh. Ito lang natin yung ano. Dito natin mga to, hindi na natin ibababan to. No? Pangalawang paing. Grabe, makakailan ka tayo rito. Kakalagay lang namin ni Kuya Juan. Ayan na. Uy, bilisan natin kasi para makarami tayo. Grabe, namimiss ko kasi mato yung ano, yung huli ko nung nakaraan. Ang sarap pati mga ito yung isda. Tayo rin. Yan, nakaano na yung mga ito yun. Kasi kagabi nag-ano na ako. Para pagdating dito yun, nangasalpak lang ng salpak. Hindi sila natin mga ito yun. Yan na. Oo, yan na naman. Oo, mga ito yun, dalawa na. Ganun lang. Si Kuya Jojo nakita ko sa ano. Di ata namiwas. Dalawa na. Grabe kakagis na. O yan pa oh. Oh, yan pa oh. Laki. Di ba mga toy? Grabe ka simple lang dito sa Wonder Ilog. Sa Wonder Ilog. Dami static agad Wonder Ilog. Sa Ilog Pasig, ang laki oh. Oh. Dito lang kuya oh, sa may po. Dulo lang, ano? Yan. Mahabante pa kuya, paput. Palaylay niyo pa kuya sa dulo. Dancing worm din yung pain niya. Dancing worm din yung matigas. Wala nang dito mo to, try natin din. Ganda ng floater ko kasi po. Bigay niya na tumatay ni Tol Erwin to. Yan, bigyan ng shot gamit Tol Erwin. At siyempre sa mga silent viewers mo natin, maraming salamat po sa inyong lahat po. Ay, ganyan na tayo. Blaster.
Grabe, laki oh. Dami nga lang ano, no? Tuwalya. Mabawasan. Ayan naman oh. Oh, yan naman. Woo! Pangalima na mga to. Pang-apat pala. Idol, tara na idol. Pamiwas tayo. Sila tara. Sila alim. Oh, yan pa. Ala ka. Grabe sunod-sunod. Uy. Wait. Uy. Grabe na tong bag. Wala ka nang sobrang panangadik ko mga to. Pilay mo. Wala pating maliit kuya, no? Puro good size. Yan, Kuya Delphin, hindi ka shoutout po. Kuya Francis Coronado, hindi ka shoutout. At siyempre, sa Samura family na nag-umuwi ng pista ng nakaraan. Ito kayo kasama yung face. Tayo mati, hindi tayo nakauwi. Iwanan tayo nila. Wala pa. Ayan, yan Abay ko naman na sa ano yata, Davao. Davao. Grabe, dami. Bukoy is bukoy ah. Daming kagat, Alam mo mga bukoy, kasoy. tapos bukoy. Napaka-effective nitong ano natin. Kali bukoy, dobo. Kakatuwa to guys. Lalo to mga tayo mamaya, mga paggabi-gabi. Pag overnight tayo no, diretso hanggang mamaya. Kumabutan itong medyo nakikita pa din ng... Yan na naman oh. Oh, yan na naman. Ala ka. Oh, dito lang kuya sa ano. Diyan lang kuya sa may dulo na yan oh. Sa may simento. Ano tayo? Dami oh. Grabe na to. Wala na. Maalos magkahinday ka sa kakano natin. Kakabiwas. Ha? Yan o, kasi Dilmar o. Kasi Michael. Kasi Christian o. Nakakamalim din yan eh. Malang ako ng Kuya Prince. Ha? Nasaan ka si Kuya Prince? Uy, meron na! Meron na! Oo, sabi ko na nga ba. Oo, mga tayo. Tinanggal ng bait naman itong isda na to. Tinanggal pagkakasabit kuya. Alam mo natin yung lagat natin. Ko, napakarami na mga tayo. Kinakabit na lang tayo mga. Nagsisimula pa. Wala. Grabe. Yung klase, di ba? May kapakawi alat eh. Iba ito sa Ganda dagat. sa bayan na yun. Sa... Kaya hiwaga ng bato na yan dyan mga. Hiwaga ng bato. Pagbigyan mo ang ating Ilalim pa yan. oh, yan na naman. Takla. Oh, diba? Hindi naman kinagat. Hindi naman kinagat mami. May laman oh. Oh, Ito lang. good size talaga. Okay ba? Kung naramdaman na ano. Ay hinata. Diba? Grabe talaga. Oh. Diba? Yan lang siya. Oh, yan na naman. Loko. Ay, ang gagrabe. Plapla. Wala na, patay na isa. Ano? Plapla. Kita mo isa lalaki? Patay na. Oh. Laki mga to yun. Plapla. Grabe. Yung isa pa. Oh, yung pa. Oh. Laka. Dalawa. Laga. Kapagos lang talaga kuya. Grabe, ang lalaki oh. Don Robert, baba ka na Don Robert. Bayabasin mo na ako Don Robert. Ito kuya oh, bayabasin mo ko dyan kuya oh. May paangos na to. Marami lang. Ang ulo, kaya-kaya. Naniniwala kayo magipag-swerte talaga mga kayo. Ayan, nagkakigyan nga rin. Tikit
ba? Pagsurti talaga kahit ano. Kaya bas, Wala ito. Tagarang. kung naniniwala ako sa ganyan mga tayo. Haba niya mga. Binaba ako mga tayo kasi makikita niyo yung artista doon ni Lolo. Huli mo daw. Baka bawal yung YouTube. Mga sinasabi advertise, so takpan ko na lang siguro doon mga tayo. Nakakain ako. Nakakailangan ako yun. Grabe, dami na to. Oh! Laki! May kagat na parang nakasabit lang na kuya. May huli pala. Kaya na naman, oh. Ay, yan na naman! Yan na naman! Uy! Naku! Oh! Yori mga to, yung pili na to. Ganda, oh. Taba. Oh, laki. Pula. Pulahan. May mga dumating pa mga anglers mga tayo. Sunod-sunod din sa likod natin. Hapon na mga tayo nagkakagatan kami. Mga taga-Santa Ana. Ayan na kuya, tinakbo na kuya. Tinakbo na kuya. Oh, laki. Laki. Grabe. Ano kuya, yun kuya. Kita ba? Hindi ba yung kulay? Ako din kuya, ako din. Ay, wala. Sayang naman. Grabe, laki. Ganda ng hatak ko yan. Talagang nilalarga nila. Yan na naman. Uy, pulahan. Kamiwas oh. Kasi Ronnie oh. Pulahan. Kasama natin. Kulit ako. Ano magtataka pa Ay. ang buhay tilapia? Dalawa. Tanong mo kung paano natutulog ba yan? Yan. Natutulog sila. Lugo. Ano ba ano? Sana yan. Bahay sila. Dami na kagat mga tiyo. Oh. Oo, maliliit. Parang makalis. Buhay. Buhay pa. Kumikinang ako. Di ba kumikinang? Ay, ano naman. Dami ka. Uy, lumaki. Wala ka, anak ito. Wala ka, anak ito. Uy. Grabe. Grabe. Tubig ang pagkain yan. Tubig. Oh. Grabe, ang lalaki na. Tapatan talaga na. Natapatan talaga ang mga jam. Uy. Masarap pa na may isda din ngayon, boss. Oh. Medyo parang lutong dito. Ang maganda ito, boss, ano? Prito tao sa bawan. Uling. Yung abo. Parang pagkain ko na yun. Ako, yan na naman. Sayang kasi, may dumaan pang ano. Hapon na may pinuwadaan pa rin. Yun! Very good! Ah, huli ulit! Laki! Laki ulit! Uy, uy, uy! Uy, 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 uy! Uy! Huwag kang akawala! Ah, ngala-ngala ka na, tapos ka na. Yay! Ganda, oh, mga to, ngala-ngala. Oh! Yes, sir! Wala na naman eh. Kala ko makakawala na naman siya. Grabe. Uy, thank you, sir. Ay. Napaka-please na. Wala na bawasan yung bahay. Baka tipid pa nila kung ayaw mag-sabay. Nabulan. Yun, yun. Yan na naman! Dito na naman! Grabe mga tayo. Lalaki. Uy! Salamat talaga. Hindi na matitig na dito. Napaka-please na. Hindi na matitig yung likod. Pagkili pa. Ah! Hindi na ako ito. Uy! Ganda ba? Yan na naman! Laki na naman to! Ang lako! Oh! Kuya Juan nga pala mga tikangina. Nakapagpinta daw siya ng ano, talagang 200. Yan, umating gaganda oh. Parang email ka, no? Parang email ka. No? Ganda ng mga ano. Uy, sarap.
Napakasarap dito mga tayo kasi ito. Mga ano pa to, yung tilapia pagaling ng ito, Laguna Lake. Nakaraang abagat, tingin mo, napakalalim po. Napakalalim pa ng ano, ng Pasig River. Maganda yan. Grabe, laki oh. Loop na madali, loop madali. Ako din. Uy, Ah, so, yan. kuya, laki yun kuya. Wala wala kang tilapia, di ba? Grabe oh. Kaya mo naman Ah, tilapia. sabi ko na nga babuhay. Wait. Wait. Hindi kasi mga ano agad kuya rin. May nung tilapia ba? Ganda talaga yung may panalok ano. Balik ka. Kung may panalok po na ano, yung Pero may tama-tama tali ka. lang sa ano. Hindi na. Mga pang six finger. Ayun. Ayun. Yan na naman. Ah, grabe laki. Wala ka. Ano to? Ay, ano? Ano yan? Ay. Sus, Eh, mayo. akala ko. Tumakbo mga sakot sa akin. Oh. Akala ko mamaw. Pwede na, pwede na. Ano na to mga to eh? Laplak na to. Kung tawagin mga to eh, kasi ano na eh. Lagpas kalahating ano na. Kalahating guramoy. Lagpas 5 fingers na eh. Yan. Pangalan Grabe, kahit na nabubulabog no, kumakagat pa din. Ayan na mga. Oh. Vamos. Oy. Amping na naman. Nako. Ayun ka. Uy. Amping. Ay, nakawala. Baya? Ginagawa mo. Dami na nakawala eh. Sino ka? Binibiwas ko lang kasi ano, yung hindi pa masyadong ano, palubo. Wala, pagkalit tumato yung mabilis na yung pahay pagdawit ka. Nangalay na si tatay ko. Nangalay na ko yan. Pero, uy. Galing nun ah. Labog. Walang bulabulabog sa akin, Brad. Ay, sayang. Nagino mo. Ba't may nagisan, boss? Huwag mong bubuhaan, Juan. Labog eh. Huwag mong bubulabogin. Para pares naman tayo taga rito. Ay! Ginagawa mo. Ano lang. Hawag alas 4:38 ata, 40. 4:40 tayo mag-start. Yan na naman mga to, yung grabe. Ay, nakawala na naman. Sus, Mariusip talaga. Nadidelay kasi mga to yung ano, yung biwas ko. Yang talaga. Ayun, laki oh. Oh, grabe. Yung mga tayo mamaya na lang mga tayo, no? Update ko pa yung mga sa ulog. Pagka may pagkakataon pa makapag-update tayo dito, i-update ko tayo. Magpapagabi ko ito, mga 6:30. Ayun, yan lang kayo mga tayo, no? Maraming salamat sa inyo mga tayo. Ito yung mga natin. Ayan na mga tayo. Oh. Ito mga tayo. Ito tayo na. Ayan na naman, oh. Oh, yan pa mga tayo, oh. Oh, lalaki, oh. Oh. Ah, grabe mga tayo, oh. Grabe. Ayan. Yan, tapos si Kuya Juan, oh. Ano tayo, pakita dito. Oh. Diba? Grabe, napakarami. Oh. Yun, grabe talaga. Lalaki, oh. Ay, salamat. Ah. Oh. Thank you, Lord. Maraming salamat sa inyo mga tayo, no? Stay tuned lang kayo mga tayo, no? Maraming salamat po sa nag-tune in at di na-skip ng ating ads. Maraming salamat po. A few moments later. Ayan na naman, oh. Look out. Ay, sus, nago. Yun. Grabe. Walang kumpay ang narbisan mga tayo. Grabe talaga, oh. Nakakatuwa naman dito. Yan. Yun lang
yung area na yun. Iwaga ng, ano na yan, bato. Babaw lang kuya. Oo, mababaw lang si Tao. Mga ano, kanina, 1 metro ano ko eh. Ngayon, binabaan ko pa ulit ng konti. Oh, wala na champa-champa yun. Huli na nga. Grabe. Ah, grabe talaga. Daming nakakawala sa atin, kuya. Grabe. Dami. Sa akin, siguro 5 piraso na. Ayan. Yan na naman. Huli. Huli na naman. Napakahaba talaga ng page natin, mami. I-update ko na lang kayo mamaya, mami. Ayun mga tsoy, last na bahay na tayo. Ayan, napakarami nating huli na. Ano na? 5:58 na. Huwag na tayo mag-abot ng 2 oras. Ayan, ganda tayo. Sumabit pa kayo? Napakamiss natin sa isla. Wala, kinagat ka agad? Wala ko kinagat ka agad. Sabi? Oh, mga katay oh. Ah, grabe oh. Thank you Lord. Ito pa. Yan na mga katay, kura. Ay, nakawala naman. Naku mga katay, isa pa. May bilati pa. Sayang mga katay, nakawala sa liritak. Yan na. Yan na naman. No, di ba mga katoy? Walang humpay na harvest mga tay. Grabe. So yun lang mga tay. Maraming salamat sa inyo mga tay. Wala talaga. Ano? Ang dami kong nakawala mga tay. Promise. Tapos ang lalaki pa. Tapos ano? Yung sulit na sulit pa nakawala. Ang dami mga tay. Oh. So yun. Maraming salamat sa inyo mga tay. No? Thank you for watching at last na ito mga tayo. Ano pa ako pero cut-off na tayo. Grabe, 10 na. 6:02 na. Grabe. Ay, hirap laban ng panganapin. Pero effective. Thank you so much mga tayo. Sa kapilo, napakarami pa dun sa dulo mga guys. Kahit anong oras na. Yan, maraming salamat po. Yan, share the blessing ito mga tayo. Huling ko na ito, katinis pala yung akin. Pero grabe. Nakaano lang. Madami-dami rin pala nakahuli mo kuya. Malaki yan mga tayo. Okay. Diba? Grabe. Saglit ka. Ibigay niya rin daw sa mga ano, tropa niya. Lalaki talaga doon. Hoy, yun. Ayan mga toy. Tama na to. Ayan o. So kaya, dali. So yan mga toy. Maraming salamat. Nakapag-ayuda pa tayo dito yan. Ayan, diligpit na ako. Pusing ko na yung pain yan. Thank you ulit mga toy.